Walking tour ulit. So, ito, Robinsons, Cainta. Ayan, Cainta Public Market. Itong banda dito. So, kung pupunta ng Robinsons, Cainta, syempre dito muna siya. Ayan, maganyan. Robinsons, Cainta. Ito yung way na papunta ng Taytay, Antipolo, yung mga yan. May mga stalls dito. So ito ang Cainta Junction. Ang mga jeep na to ay galing ng Taytay papunta ng Pasig, papunta ng Show Boulevard, gano'n. Itong mga to, sasakyan na to na nagbebenta ng sombrero. Ito yung prutas. Magkano po ito? Ang daming 60 po ito. Makapuno. Video ko po ah. May durian. Matamis po ba ito? Matamis? Matamis? Ay hindi. Maasim. Mauri. May bangkok. Sabi. So itong Cainta ay part pa rin ng Rizal. Rizal Province. So tingnan natin kung ano yung ano to. Parang dami mga sasakyan dito sa banda dito.
Dito ako sa site na to. Okay, sa Cainta Junction. So, ito ang aking walking tour sa Cainta, Rizal. Specifically, andito ako ngayon sa Cainta Junction. At ito ang makikita natin sa Cainta Junction. Mausok na rin, oh. Madumi ang usok. Mayroong pang Muslim community, Cainta Muslim Consultative Council, Municipality of Cainta. Felix Avenue, Cainta Felix Avenue. Barangay Santo Domingo, Zone 5, Riverside Outpost. So, may subdivision dito. Riverside Subdivision. Walking tour. Busy ang lahat. Yan, may nagbebenta ng putson doon. Baker's Bazaar. USA 88 gasolinahan, pero wala namang tao. Merong tao nakatapo. Ayan, so hanggang dito na lang ulit ang aking walking tour dito sa Cainta, Rizal, Cainta Junction. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay.
Ilocano Math TV. Ilocano Math TV. Thank you.